Okay lang. Oo, sana. Uy, bumagayin. Tingin. Oh, may paprito. Mga beads. Washing machine beads. Dali. Dali, dali. Kiss me. Kiss you. Ano, itisting mo? Ayan na. Pwede, okay na to. Yan ang video mo. May dryer ka. Hindi naman ko magagamit. Ang dryer naman. Konti lang madadry. Malawak naman. Malawak naman siya. May digital na ganito. Ito? Hindi pindot. Nasa 2,000 pa rin. 2,000 plus. Parehas din naman. Uy na. Ay, pakabit.